ng mga nagbabagang balita. ATM at ilang sasakyan sa Tinambak pinagbabasag ng isang lalaki. Suspect, arestado na nga. Pagtaas ng kaso ng chronic kidney disease, kinababahala ng DOH. Mga paraan para makaiwas sa naturang sakit, alamin. Solar-powered irrigation sa Bula malapit nang magamit ng mga magsasaka. At she's back performance ni Laika B sa Naga City, dinumog. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Arestado na ng PNP ang itinuturong nasa likod ng pambabasag sa ATM at ilang sasakyan sa Tinambak, Camarines Sur. Suspect, bigla na lang umanong nagwala at pinagbabasag ang bintana ng ilang kotse at ATM. May ulat si Regine Bue. Basag-basag ng mga automated teller machine o ATM at mga kotse. Ito ang bumungad sa mga residente matapos mag-amok at magwala ang isang lalaki sa bayan ng Tinambak, Camarines Sur, alas 2 ng madaling araw nitong nakaraang araw. Base sa investigasyon, wala naman umunong nakainitan o kaalitan ng sospek kaya inaalam nila ang dahilan kung bakit ito nagwala. Allegedly kasi may mental illness pero wala ba naman documents or na ipapresent yung family as to be claimed na may mental illness daw siya. Samantala, inaalam pa ng otoridad ang kabuoang halaga ng danyo sa nangyaring insidente. Kasalukuyan ding nasa kustodiya ng Tinambak MPS ang sospek at nakaharap sa kasong malicious mischief. Yes ma'am, kung may mga ganitong insidente, pinakamabilis na pwedeng gawin ng mga residente is tumawag po ng 911. Okay po, sir. Immediately, mag-respond din po kami. Regine Bue, CSN. Himas rehas na ngayon ng isang kinukonsiderang regional target listed sa pagtutulak ng illegal na gamot sa Sangay, Camarines Sur. Nasa 80,000 pesos na halaga ng hinihinalang droga na sabat ng mga otoridad. May ulat si Regine Bue. Ito ang aktual na pag-aresto ng mga otoridad sa isang target-listed drug personality sa bayan ng Sangay matapos ikasa ang bypass operation sa barangay Mabca ng nasabing bayan alas 11 ng tanghali nitong nakaraang araw. Ayon kay Adrian Fajardo, Provincial Officer ng PDEA Camarines Sur, may tipster na nagsumbong sa kanila tungkol sa patuloy na pagpapalaganap ng iligal na droga sa kanilang bayan ng suspect na si Alias Tasio, 57 anyos. Nakuha sa operasyon ang 6 na Hitsal transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 13 gramo na may standard price na 88,400 pesos. Anastasio Lagas Jr. is saro sa mga pig-monitor na target personalities digdi sa probinsya kan Kapsur. Sa katunayan, ini is previously nadakop noong 2018. Saro ba na anti-drug operation na kinandakan na PNP. Then, dahil pa magraray ni nagpundo pagkatapos kan sa iyang promerong pagkadakop. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pagtutulungan ng PDEA Camarines Sur at ng Sangay Municipal Police Station. Agad na dinala ang suspect sa ospital para sa medical at physical na eksaminasyon. Ang permita pumping remind sa publiko na making mapagmatsyag kita, lalo na po duman sa satuyang mga barangay, na kung may mga kabarangay kita na dahil pa manggirari nagpupurundukan sa indang mga illegal drug activities, tulos-tulos po ining ipaabot sa karaman kan sa tuyang mga law enforcement unit. Sa kasulukuyan, nasa kustodiya ng Sangay MPS ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Regine Bue, CSN. Halos 80% ng tapos ang itinatayong solar-powered irrigation system sa Bula, Camarines Sur. Mga magsasaka sa lugar, hindi na umano gagastos, may maipatubig lang sa kanilang sakahan. May ulat si Eli Balbing.
Pagkalugi ang nararanasan ng ilang magsasaka sa bayan ng Bula, Camarines Sur dahil sa walang maayos na water irrigation sa kanilang lugar. Kailangan pa nilang magrenta ng water pump upang makakuha ng tubig mula sa Bicol River. Dagdag pasanin pa ang pinambabayad upang magkaroon ng patubig sa kanilang sakahan. Gaya ni Tatay Quirino de Leon na nagbabayad pa sa kooperatiba ng 12 sako ng palay bilang kapalit sa irigasyon. Bago kami binibigyan ng tubig dito sa kooperatiba namin, magbayad muna. Ganyan. 12 kabanyong kadektarya. Tulad ni Tatay Quirino, hirap din si Nanay Elizabeth sa irigasyon sa kanilang sakahan. Mahirap po kasi gaya po nito, nahihirapan po yung magsasaka po. Dapat matagal na itong nakatanim po kami. Kwento ni Punong Barangay Herminia Anciano ng Barangay San Ramon, mahirap sa parte ng magsasaka dahil hindi kayang suplayan ng 2 barangay ng irigasyon. Ay talaga pong napakahirap kasi ang ginagawa po ng management ng SARFC, ng Irrigators Association, may rotation po yung distribution ng patubig kasi ang coverage ng irrigation system dito ay dalawang barangay, San Ramon at saka San Agustin. Ang area po niyan ay 509 hectares yata. Pero ang ginagawa po nila, may rotation yung distribution ng patubig kasi hindi pwedeng pagsabayin ang 2 barangay na suplayan ng patubig. Ngunit dahil sa itinatayong solar-powered irrigation sa lugar, hindi na problemahin ng mga magsasaka sa lugar ang irigasyon sa kanilang mga sakahan. Ayon sa National Irrigation Administration o NIA, halos nasa 80% ng kompleto ang solar-powered irrigation at tinatapos na lang ang mga kanal na daraanan patungo sa kanya-kanyang sakahan ng mga residente. Sa inisyatiba ni Camarines Sur 5th District Congressman Migs Villapuerte, katuwang ang National Irrigation Administration at Probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte at 2nd District Congressman Elroy Villapuerte, nasa 900 na solar panel ang inilagay sa Barangay San Ramon, Bula, Camarines Sur na kayang magbigay ng mahigit 670 watts na supply ng kuryente. Ibig sabihin, may kakayahan ang pasilidad na ito na magbigay ng irigasyon sa 551 na ektaryang palayan sa Barangay San Ramon at Barangay San Agustin na halos 500 na magsasaka ang makikinabang sa naturang proyekto. Nakatakdang palawakin pa sa ibang distrito ng Camarines Sur ang proyekto na makakatulong sa pagsasaka ng magsasaka sa probinsya. Eli Balbin, CSN. Welcome development para kay Camarines Sur 2nd District Congressman at Governor-elect Elroy Villapuerte ang pagkakaayos ng tulay at rilis ng tren sa Ragayan na magiging daan para sa muling pagbabalik ng Quezon Bicol na biyahe. High-speed rail system muling binigyang diin ng susunod na gobernador ng Camarines Sur. Narito ang ulat. Sa muling pagkakaayos ng Philippine National Railways ng Binahan Bridge sa bayan ng Ragay, inaasahan na muling maibabalik ang inter-region na biyahe ng tren mula Quezon patungong Bicol vice versa. Welcome development umano ito para kay Camarines Sur 2nd District Congressman at Governor-elect Elroy Villapuerte lalo't ilang taon ding nahinto ang biyahe ng tren Quezon Bicol na ruta. Well, ibabalik yung Quezon Bicol dahil dun sa existing train na mabagal lang yun, okay na rin yan kasi from Quezon, Ragay to mainland, maganda na rin yan. Pero ang gusto talaga natin na nakaplano naman sa gobyerno. Ngunit para sa susunod na gobernador ng Camarines Sur, mas mainam na high-speed rail system na ang alternatibong transportasyon ng mga biyahero sa rutang Manila-Bicol at vice versa. Matatandaan na sa pagharap ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa Commission on Appointments kung saan si Villapuerte ang majority leader, itinutulak nito ang pagkakaroon ng high-speed rail system Manila-Bicol na abutin lang ng 2 hanggang 3 oras. Ayon sa DOTR, nagpapatuloy pa ang negotiation mula sa ibang bansa para pondohan ang high-speed rail system sa Bicol region. Pero ang gusto talaga natin na nakaplano naman sa gobyerno, yung high-speed rail na nininegotiate pa sa ibang bansa ng DOTR. So, maganda yan. Basta alam naman natin, sinabi ni Secretary Vince Tuluyan. Chris Novello, CSN. Nababahala ang Department of Health o DOH sa pagtaas ng kaso ng chronic kidney disease o CKD. Mga paraan at senyales sa naturang sakit, alamin sa ulat ni Darlene Lastrulio.
Sa pinakauling tala ng Department of Health, umakyat na sa 36% ang rate ng chronic kidney disease sa Pilipinas, mas mataas kumpara sa normal average na 9 to 13%. Sa isang forum bilang paggunita sa National Kidney Disease Prevention Month, ipinaliwanag ni Dr. Melissa Tita L. Antonio ang mga sanhi ng CKD. Ayon sa datos, 52.5% ng mga kaso ay dulot ng diabetes, 22.5% ng hypertension, 12.5% ng glomerulonephritis at 12.5% naman ang mula sa iba't ibang dahilan. Kailangan nating makontrol yung may diabetes, huwag matakot kasi yun nga, kailangan din nating makontrol na huwag magkaroon ng CKD or kung magkaroon man, mabagalan natin yung pag-deteriorate ng kidney function. Nagbabala rin si Dr. Antonio sa paggamit ng herbal medicine at pampapayat na maaaring magdulot ng kidney failure. Mga umiinom ng herbal medicine. Pero actually, bukod sa herbal medicine, meron din yung mga babae, lalong-lalo na nagpapapayat. Meron din po yung mga diet. Binanggit niya na hindi lubusang gumagaling ng CKD kaya't mas mahalaga ang maagap na pag-iwas. Kabilang sa kanyang ibinahaging 8 golden rules laban sa CKD ay kontrolin ng blood pressure, kontrolin ng blood sugar, kumain ng masustansyang pagkain, mag-ehersisyo ng regular, uminom ng sapat na tubig, itigil ang paninigarilyo, huwag abusuhin ng pain relievers at supplements, at magkaroon ng regular na check-up. Samantala, ayon kay Dr. Thomas Moll, clinic physician ng Edmero, ilan sa mga sintomas ng CKD ay ang madalas na pagtaas ng presyon, hirap sa paghinga, at pagbabago sa pattern ng pag-ihi. Aniya, mahalagang agad magpatingin sa doktor kapag nakaramdam ng mga sintomas upang maagapan ang kondisyon. Nagbigay rin siya ng mga hakbang para sa mga high-risk individuals gaya ng mga may diabetes at alta presyon. Yung mapapansin, medyo tumataas yung dugo or kaya nahihirapan huminga, may bago sa mga pattern ng pag-iihi, medyo bumubula ng medyo mas mabula siya or mas madalas yung pag-ihi ng gabi. Or kaya mga mas obvious na patterns po yung usually nagmamanas yung paa. Kaya dapat pag may mga nakita ng mga ganitong klaseng senyales, dapat magpa-check up na po tayo sa doktor. Sa pagkain, pinaka-importante po yung pagkain tsaka mga iniinom natin. Iwasan po muna yung mga high salt na diet, masyadong mataas na timplada sa mga niluluto. Kasi isa po sa pinakamataas na na risk factors yung salt mismo na na-expose yung kidneys natin. Kasi lahat po yan, yung kidney natin yung naglilinis ng dugo. Sa layuning palawakin ng serbisyo para sa mga nangangailangan ng dialysis, inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur ang kauna-unahang Dialysis on Wheels na first in the country at inisyatiba ni Governor Luigi Villafuerte, katuwang sina Governor-elect El Rey Villafuerte at Mix Villafuerte. Kumpleto ito sa kagamitan at layong dalhin ng abot-kaya at ligtas na dialysis services sa mismong komunidad, lalo na sa mga pasyenteng nahihirapang bumiyahe sa mga ospital. Darlene Lastrulio, CSN. Abot sa 3,000 ng mga magsasaka mula sa iba't ibang lalawigan sa Bicol Region ang nakatanggap ng land titles at Certificate of Condonation mula sa Department of Agrarian Reform o DAR. May ulat si Regine Buen. Para sa ilang magsasaka, ang simpleng papeles ay maaaring maging susi sa bagong pag-asa. Gaya ng titulo ng lupa at Certificates of Condonation with release of mortgage o COCROM na ito na matagal nang inaasam-asam ng mga Agrarian Reform Beneficiaries o ERBs. Nasa kabuoang 6,665 na land title o COCROM ang ipinamahagi sa mga ERBs mula sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon ng Bicol. Aabot sa 5,006 na Agrarian Reform Beneficiaries ang nakinabang sa programang ito ng Department of Agrarian Reform o DAR sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands to Individual Titling o SPLIT project. Kabuoang 9,141,267 hectares ng lupa ang nasasaklaw nito na may halagang 111,5,161 pesos sa kanselasyon ng real property tax obligations. Ayon sa ilang benepisyaryo, matagal na nilang pinagdasal na magkaroon ng sariling titulo sa lupang kanilang sinasaka. Malaking kaginawaan din umano na may ganitong programa ang pamahalaan dahil formal lang naibigay sa kanila ang titulo ng walang binabayaran. Maong mata.
may iguan ng kakusgan sa daga. Nakulang tabang ini para sa samuyang pamilya. Salamat kami sa nagkaiwa kayong titulo. Sa ibang ano, nagtatanong dahil titulo. Sa ibang mga paratanom, nagtatanong dahil magkakakusgan kapag tanuman. Pasalamat kami, iguan na kami kakusgan. Dakulang maray ang pasalamat mi. Itong paghihidap kang pagbayad ay nawara na sa ngunyan, ang samoya na lang na binigibo, paunla doon si samoyang natanggap na daga. Ayon sa Department of Agrarian Reform UDARA, hindi lang ito nagtatapos sa pamahagi ng titulo, ito ay nagpapatunay na ang pamahalaan ay kasangga ng mga magsasaka sa pag-ahon at pag-unlad. Mga ARBs na nakareceive ng kasaindang mga titulo, igwa po kaming diit na request sa Indo. Sana dahil libre na ang daga at tamanong taiyan, pagyamanon, magtaranong po kita, baka dahil kita mag-arasika sa ano. So igwa na po kitang daga, libre na. May panao pa kaming mga tabang na seedlings, mga farm machineries. Inaasahan ta po ang mga parauma kang Bicol, masipag na matanong, ma-improve ng agricultural production. Ano po, maski permi kita pigbabagyo, aram ta ang pagkakan sa Bicol, bastante. Pag ang mga parauma, mahihigos. So, thank you po mga ARBs, Sabdar, kita po magtarabang, padagos-dagos ang satuyang suporta sa mga parauma kang Bicol. Ang pamamahaging ito ay isa lamang sa marami pang serbisyong hatid ng DAR para sa mga magsasaka. Isang hakbang para sa mas matibay at masaganang kinabukasan ng agrikultura sa rehiyon at sa bansa. Regine Boy, CSN. Posibleng bago ang Peña Francia Festival ay magiging bukas na muli sa mga residente at motorista ang Waras Bridge na nagkokonekta sa bayan ng Baaw at lungsod ng Iriga. Pagsasaayos ng tulay 80% ng tapos ayon sa DPWH. Narito ang ulat. Simula nang mawasak ng Bagyong Christine ang Waras Bridge noong Oktubre 2024, naging pahirapan na sa mga motorista at residente ang pagluwas at pagpasok ng bayan ng Baaw at lungsod ng Iriga. Ang mga residente at motorista kinakailangan pang umikot sa bayan ng Nabua para lang makarating sa kanilang pupuntahan. As a student po kasi, napaka-hassle po kasi from Iriga, baba po kami ng tulay, tapos malalakad po kami. Sometimes wala pong masakyan na, yung papunta po kasi BCC is minsan nagdodot-dodot po kaming motor. Then minsan wala po lalo na pong tanghali. So sa sobrang init, sinasyagaan po namin maglakad po papuntang BCC. Mahirap din po kasi yung transpo. Dapat po, sana diretso lang. Iikot pa po kami sa kabila. Mahirap malayo. 6 kilometer and a half to Kabawas yun, malaki bawas nun. O 6 plus 6, 12 kilometer. O halos 1 litro yun Walang ibang daan Pag hindi dito, dun sa Nabua. Sa panayam ng CSN kay DPWH 5th District Engineering Office Aris Hermoso, nasa 80% na ang konstruksyon at pagsasaayos ng Waras Bridge. Dagdag pa ni Hermoso, posibleng bago pa mag-Peña Francia Festival ay magiging bukas na sa mga motorista ang Waras Bridge. Parang matapos na din by July 1st week magpupuhos na ng concrete. Sa inisyatiba ni Congressman Mix Villaperte ng ika-5 distrito, katuwang ang probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaperte at 2nd District Congressman Elray Villaperte, malapit ng madaanan ang naturang tulay. Kami po ay nagpapasalamat sa maagarang aksyon sa pagtabos ng tulay na ito. Yung masabi lang po namin kay GovMix, thank you so much po dahil noon hanggang ngayon, hindi nawawala yung suporta nyo sa Rinconada. Eli Balbin, CSN. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 18 anyos na dalaga sa Tabaco City matapos itong matagpo ang patay at nakabaon sa isang bakanteng lote. Ayon sa pulisya, ang boyfriend mismo ng biktima ang nasa likod ng krimen. Lumalabas sa investigasyon, nagkaroon umano ng mainit na pagtatalo ang magkasintahan hanggang sa sinakal ng 20 anyos sa sospek ang dalaga. Ibinaon mismo ng sospek ang katawan ng biktima sa isang bakanteng lote sa Barangay Pawa. Sumuko kalaunan ng sospek at ikinanta nito at itinuro kung saan nito inilibing ang katawan ng biktima.
Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Maliban sa enrollment ng mga estudyante sa school year 2025 to 2026 ay nagpapatuloy din ang enrollment para sa Alternative Learning System o ALS. Enrollment ng ALS sa isang paaralan sa Pili na obserbahan ang pagtaas. Narito ang ulat ni Darlene Lastrullo. Balik eskwela na ang mga mag-aaral simula nitong June 16. Kaugnay nito, nagpapatuloy pa ang enrollment para sa school year 2025 to 2026. Sa Rodriguez National High School sa Pili, tumaas ang bilang ng mga mag-aaral sa Alternative Learning System Senior High School sa Rodriguez National High School ngayong taon. Ayon sa paaralan, karamihan sa mga enrollees ay mga dating regular students na huminto sa pag-aaral at mga nakatapos ng junior high school sa ilalim ng ALS. Ang pagtaas na ito ay indikasyon ng lumalawak na pagtanggap at tiwala ng komunidad sa programang ALS. Nakita namin na merong pagtaas ngayon ng enrollment sa ALS Senior High School kasi yung school ay nagki-cater ng senior high school. Galing doon sa mga regular na naging out of school youth, tapos yung iba naman galing sa junior high school ng ALS. Ayon pa kay Velasco, patuloy ang kanilang pagsasagawa ng mga hakbang upang hikayatin ng mga maraming out-of-school youth at adult learners na sumali at mag-enroll sa naturang programa. Kabilang sa mga estratehiyang ito ang pagbibigay ng impormasyon sa mga komunidad, pakikipag-ugnayan sa mga barangay at pagsasagawa ng orientation para ipaliwanag ang mga benepisyo ng ALS. Gusto kong banggitin na yung school namin ay meron kaming dalawang kategorya ng ALS Senior High School. Kami yung nagki-cater din sa loob ng jail doon sa Tinangis. Tapos dito sa school ay yung mga estudyante na regular din na pumapasok kapag Saturday. Dagdag pa niya, may mga guro at volunteers na tumutulong sa pamamagitan ng pag-ikot sa iba't ibang lugar upang personal na kausapin ang mga kabataan at matatandang huminto sa pag-aaral. Layunin nilang ipaabot sa bawat isa na may pagkakataon pa para makabalik sa edukasyon, gaano man katagal silang nahinto. Hinihikayat namin sila sa pamamagitan ng sa social media, through our yung FB FB site ng Rodriguez. Tapos yung ibang mga teachers namin ay pumupunta sa mga barangay para manghikayat ng mga out of school youth. Gayunpaman, aminado si Velasco na may ilang hamon pa rin sa panghihikayat tulad ng kawalan ng interes o suporta sa pamilya. Hinimok nito ang mga magulang at komunidad na suportahan ng ALS sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon sa mga kabataang huminto sa pag-aaral na huwag mawalan ng pag-asa. Darlene Lastrullo, CSN. Kumasa sa binansagang Live or Die na marathon ang runners of all ages nitong weekend. Higit sa 100 kilometrong ruta, tinakbo ng mga kalahok. May ulat si John Amador. 3, 2, 1. Matagumpay ang isinagawang Uragon 100K Live or Die nitong weekend. Higit sa 100 kalahok mula sa iba't ibang panig ng bansa ang tumakbo mula sa starting point alas 9 ng gabi sa Legazpi City papuntang Plaza Rizal sa Naga City. Isa ito sa matinding marathon sa kasaysayan ng running community sa rehiyon na 2 major city ang ruta na may distansyang higit sa 100 kilometro. This is the first ultramarathon between two major city ng Bicol, So, halos 100.7 kilometers. So, napaka layo at napaka init nga ngayong araw, So, hopefully sa 102 na sumali, tapos hopefully 80%. So far, marami na rin casualty. May mga DNF. May mga DNF na. Pero meron tayo, maganda yung output so far ngayon sa top 30 kasi kahit medyo may edad na, natatapos nila. Ilang mga senior citizen ang dumayo pa at natapos ang karera sa kabila ng kanilang edad. Kagaya ni Tatay Macario na 68 taong gulang mula Santa Ana, Manila.
Kagabi, 1 oras lang taga yung tulog ko eh. Tapos nakita ko yung mga katrabaho kung ay mga ka-runner ko. Sabi ko mga bihasa ito eh. Akala ko nga hindi ko kakayanin kasi sabi ko matanda na ako. 68? O 68 po ako. Pero sa awa ng Diyos, sabi ko Lord, ikaw nang bahala sa akin. Salat na. Sanay po kasi ako mag-isa lang ako magtakbo. Si Tatay Yunis naman, 67 taong gulang, dahil sa madilim ay nahulog ang paa sa butas sa umpisa pa lang ng pagtakbo. Pero itinuloy pa rin at nakuha ang ika-26 na pwesto sa nakapagtapos na 77 mananakbo. Choice ka, grabing dump truck. Balik lumon, ang flashlight ko, medyo labaw. Tapos nagtago ako duman sa may postikang kuryente. May ano pala duman, sa posting ninda na inali, na pinutol, na may luho. Dahil man, tinakpan, shoot ako, dapa ako duman. Alabot siya, sir. Alam ako makaali. Tapos yung may nag-rescue, binuhat ako, nahulog man siya. Sa primero, mabislog, makulog, ano na garno, wala naman lang. Sabi ko, day na, dako pa pampalanday. Nasungkit ni Master Sergeant Virgilio Undalok Jr. ang unang pwesto. Pumangalawa naman si Rio Mitch de la Cruz at Nissan Bijokchi sa pangatlong pwesto, habang nanguna naman sa mga babae si Anilyn Miraballes. Unang-una, dahil medyo sanay tayo ng konti sa mga akyatan na yan, dahil pinaghandaan rin natin ito, medyo dahil hindi naman ganong matarik yung akyatin sir, may 3 akong na-observe doon, pero gradual lang siya. Kayang-kaya naman, kaya lang totally honestly nahirapan ako sir sa patag, kaya doon sumakit yung binti ko. Sa bahay pa lang, estimated ko na matatapos ko yung 100 kilometers na more or less 15 hours. So, hindi naman ako nagkamali. Then, sa experience naman ng mga ruta, so, smooth naman kasi onti lang yung uphill niya, yung mga ahon niya. Kaya, kayang-kaya. Sa akin kasi is, kung paano ko siya tatapusin, kung ano yung nasimulan ko. And then, yung challenge na kahit pinupulikat na, diretso pa rin. Ang ganitong di pangkaraniwang takbo o ultramarathon ay malaki umano ang benepisyo sa kalusugan at malaking bagay sa pagpapahaba ng buhay. Sa akin kasi parang long term siya. Kunwari, yung mga kasamahan namin 75 years old na pero pa din, wala silang maintenance. Yung iba na mga kabatch nila, tapos yung iba, gastos sa ospital, sa maintenance, iba. Ito, magastos lang sa run, pero sulit naman kasi para sa health naman. Kailangan natin ito, karugtong sa buhay natin ito yung exercise. So, practice lang tayo, participate lang sa mga ganitong event, pero wag lang pabigla-bigla sa mga pangmalayuan, yung munang mga maiksi muna, para nang sa ganun, maging tulad kayo sa amin. Advantage talaga nitong ginagawa natin pagtakbo. Hindi lang para sa sarili ko, kundi yung mga taong nakakakita na habang tumatakbo kaming mga runners, mas nai-impluwensyahan namin sila na mag-join sa mga ganitong event. Hindi lang sa sarili din nila, syempre, di ba? Then ma-impluwensyahan din nila, ma-spread yung magiging conscious tayo sa ating mga kalusugan. Nagpapasalamat ang Team Rapak sa mga sponsor at lumahok, at dahil sa maganda ang result, maaari pa umanong masundan ang ganitong takbuhan. Team Rapak kasi medyo malayo sa common na fun run o mga running event na ini-stage, kasi tayo medyo we dream big, yung mga mahirap na objective, yun yung pinapriority natin. Katulad nito, Ligas-Pinaga, kilalang ruta dito sa buong Bicol. Biruin mo sa gateway of Bicol to the heart of Bicolandia, Naga. So yun yung sinira nating record ngayon. So isang beses lang to, di sa one-time event only. Kinuha lang ng Team Rapak yung local record in local running community. Jan Amador, CSN. She's finally back. Dinubog ang performance ng isa sa mga cancer-mate artist
na si Laika B sa Naga City. Laika B overwhelmed sa suporta ng kanyang mga supporters. Narito ang ulat. Matapos ang halos 2 taon, nagbabalik sa music scene si Laika Albazon o mas kilala bilang Laika B ng Camps Were Made. Si Laika B ang unang Bicolanang artist na hinulma ng Element East Production kung saan February 2023 nang inilabas ang kanyang unang single na magbago sa direksyon ni Topero Hermoso at Boom Dayupay. Sawa na ko dito, hindi ka na natuto. Kailangan kang magbago. Sinungaling mong puso, sakit ka sa aking ulo. Kailangan kang magbago. Harapin ang totoo, tuwirin ang balukto. Kailangan kang magbago. Hahanapin kong ligaya ko, bahala ka sa buhay mo. Kailangan ko ring magbago. Sa pagbabalik entablado ni Laika B, pinakilig niya ang mga taga-suporta niya sa kanyang mga awitin na ginanap sa Borhat sa Piña Francia Avenue sa Naga City. Sa eksklusibong panayam ng CSN kay Laika B, ikinuwento niya ang kanyang halong saya at kaba nang muling umapak siya sa entablado. Sobrang na-enjoy ko kasi matagal akong nawala, 2 years din, diba? So, sobrang exciting. At first, kinakabahan ako kasi matagal akong tumigil kumanta. But then, nung nasa stage na, and alam mo yon, parang nagkakakuha na kami ng mga kabata ko. Doon ko na nailabas na yung 100%. Ikinatuwa naman ni Pop Himig Handog 2025 Grand Champion na si Tiara Shane ang muling pagbabalik ni Laika B. Aniya taong 2018 pa sila huling mag-perform sa Naga City. Sobrang happy kasi parang 2018 pa yung last namin na nag-perform kami dito sa Naga, and sobrang nostalgic no feeling. Tapos sobrang happy ko kasi supposedly talaga hindi ako pupunta kasi sobrang madami akong ganap sa Manila, pero dahil sinabi ni Laika na uwi siya from America, nakakaya naman, di ba, from Manila lang ako, so pumunta ako dito, and yun, super happy na nag-reunite kami. Excited naman ang pamilya at taga-suporta ni Laika B nang muling marinig siyang kumakanta. Siyempre excited. Haloy isang day na hiling mag-perform, and then after siguro taon tapos kanya nagbalik siya, so excited mahilig siya mag-perform ulit. Siyempre sa amin, nasa Ante, matagal na Laika ko parating nawala dito, parating nasa Manila, mostly I travel a lot. Si Laika, ngayon ko talaga siya makikita talaga yung performance niya as well. Sa pagbabalik niya, well, very excited kami with cousins and then the friends. Nagpapasalamat naman si Laika B sa lahat ng dumalo sa kanilang event at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya. Thank you so much. Sobrang na-appreciate ko talaga. Paulit-ulit ko sinasabi kanina na, na-appreciate ko lahat ng pumunta dito. Minsan lang magpa-event ng gito, and parang kahapon lang, hindi pa rin nagbabago yung suporta na natatanggap namin from them. So thank you so much, and nakakataba talaga ng puso. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.